Hi everyone! So, for today's video, papakita ko sa inyo kung paano yung irrigation namin. So, ayan. So, here's my helmet. Ayan, hindi ko ito gamit na ngayon. Kasi ito gagamitin ko. I'm gonna mount this GoPro later on. Dito. Ayan, lalagyan natin dito yan. Para makita nyo kung paano namin i-ship yung irrigation. But for now, tuturo ko sa inyo yung ginagamit namin na pang irrigation, pang ship. So ito, nakalagay yan dito sa sa likod ng motor. Ayan. So ganyan lang yan. Ayan. So yung motor kong gamit is number 2. Ayan. So nakasaksak yan dyan. Tapos ang mangyayari dyan ngayon, ikakawit natin yan. Ayan. Kakawit natin na sa dulo na yan. Ayan. Kakawitin natin yung sprinkler gamit ito. Ayan, kakawit dyan. Tapos pag hinatak mo yung tali na to, ayan, pag ganun, pag hinatak mo yan na ganun, ayan, magre-release siya. So yan yung gagamitin natin ngayon na pang ship ng irrigation. Yeah. So ayan, so pagka nakaupo tayo ngayon ditong ganito, hawak natin tong ganyan. Tapos yan ang itsura niya. Yan ang itsura. Okay, so let's go. So as you can see, naka-on pa yung irrigation natin. So ang gagawin natin ngayon is i-off muna natin bago nating ship para nang sa gawin hindi tayo mabasa. So ayun yung example na sprinkler. Marami kaming sprinkler dito kasi yun yung ginagamit namin pang irrigation. So ito yung patubig namin dito sa sa dairy farm dito sa Australia. Okay, summer kasi, so kailangan patubigan yung damo para may pagkain yung baka. Let's go and turn off this irrigation and I'll show you kung saan. So dito meron kaming 1, 2, 3, 4, 5, 6 na bore pump. So yung bore pump, ito yung pump na galing sa ilalim. So doon ang galing lahat ng tubig na pinang-irrigation namin dito. So ayan. Okay, let's go. So yan, bago natin ipakita ko muna sa inyo kung paano sila So eto yan. So meron tayong ganito. Ito yung pinaka tusukan nila. So nakalagay dyan yung connection. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan. So ayan, may pipe yan ngayon. May pipe. Oh. Ayan, may pipe yan na mahaba hanggang dun sa may sprinkler sa dulo na yon. Wait, yung isang sprinkler na ito hindi gumagana. Tignan natin kung bakit. Oh, you see? Kaya kailangan ding i-watch out na pag nag-ship ka, dapat hindi siya makikink. Katulad dito, magdamag tong umandar kagabi,
ang nangyari dito, yung part na yon hindi natubigan. So sabi sabihin ngayong araw na to hindi natin kailangang i-ship tong isa na to, para na sa ganun mamayang gabi magkatubig siya. So check nyo, ayan. So pag hinatak ko yan, diniretso ko, magkakaroon ng tubig yung part na yan, yung sprinkler. You see? Yan. Kailangan ko ilis yung motor ko, Adrian, mababasa ako. Wait! Okay. Yan, so yan, konektado yan dyan, yan. Ito yung palatandaan namin kung asaan yung pinaka connection nya, kasi may pipe yan na mahaba na nakadugtong doon sa sprinkler. Okay, let's go and turn it off. So wrong move, nabasa ako doon. Let's go, I'll show you guys. Ito yung shed, dito natin siya i-on saka i-off. Yan yung pinaka bore nya. Yan, wait. So yan, ito yung pinaka bore nya. Yan, ito dyan ang gagaling yung tubig. So dyan galing yan. So dito natin i-on to. Ayan. Dito natin i-on, i-off. Ayan. Ayan. So ayan, i-off mo lang siya. Kung gusto mo lagay sa auto, sa scheme 1, scheme 3, scheme 1, tapos auto. Pagka auto, kusang lilipat. Ayan. Pasensya na kayo, medyo madumi. Ibon. Ayan. So i-off natin siya ngayon. Ayan, i-off muna natin siya, para na sa ganun mamatay yung irrigation, para hindi tayo mabasa. Okay, so let's go and ship it. Okay, gagamit natin yung motor na yan saka yung shifter sa likod. Whew. Rock and roll. Okay, so let's go and start it. Okay, magsi-ship na tayo. So ayan, yan, so ito yung motor. Ayan, so tatanggalin natin to kasi pagka pag nagta-travel ako, kinakawit ko siya doon para hindi siya nakasablay na ganyan, para din hawakan. So ayan, ito yung motor na gamit natin. So ayan, ganyan na magiging itsura yan. Hawak ko siya dito, tapos ikakawit natin doon sa dulo na yan. Tapos pagka hinatak natin ito, magre-release siya. Okay, let's go.
Ayan, so cool. It's all good. Ayan, check mo lang siya. Ito yung palatandaan, remember? Palatandaan kung asan yung dugtungan. So nakaksak. Ayan, so hindi siya nakakink. So that's it mga ka-farmers. Salamat sa pagtutok. Yan, so normal na araw lang yan dito sa sa farm, yung summertime. So ayan. Thank you guys for watching. And so this guys, that's it. Thank you guys for watching. Whew. Pagpapatuloy ko na itong pag-ship. At ang mahirap lang dito sa gamit kong helmet ngayon, wala akong cover sa mukha. Nakalimutan ko rin naman yung aking shades. So lahat ng kulisap o lahat ng insekto tumatama sa mukha ko. So anyway, thank you guys for watching. I hope you enjoy it. And yeah, hit that subscribe button, make it gray, okay? Bell notification para updated sa mga bagong video. And thank you guys for watching. And give us a like, comment down below if you enjoy it, and share it with everyone that you wanna know that gonna enjoy this kind of stuff. So yeah, so may pagka-adventure, right? Thank you guys for watching again, and bye bye.